Daming halaman dito. Yan oh. May mga mangga pa. Dami. Uy. Si Kuya Max Bakal yun ah. Tara, puntan natin. Tanungin natin kung anong ginagawa niya. Kuya, ano pong ginagawa niyo? Ay, eto. Pinapaganda ko yung mula ko. Mula ba yan? Ay, grass. Ay, halaman. Halaman pala. Ano pong klaseng ano yan? Halaman? Eto ba? Oo, yan. Lano. Liblanot yan. Oo. Mukhang mahal yan ah. Pwedeng pang ano sa hair. Ang buhok. Tulad ng ganito. Ganyan, o, diba? Pogi. Saan po galing yan? Ay, dun sa ano to? England. England. So, mahal siguro yan. Oo, mahal to. Ito. Yan. Eto? Oo, yan. Saan galing yan? Coconut nyug to. Coconut nyug. Mukhang kakaiba yan ah. Oo. Minsan nang nabubuhay ka mga to pag di ka talaga maalaga. So, may straw pa. Kasi yung straw yun yung nagbibigay nutrients ng halaman ko. Tsaka pang sup ng danom. Danom. Mukhang patay na yan ah. Wala na atang ugat. Mag 30 years na ata to. Hindi papatay to. Bigas to. Ano pong mga ibang halaman nyo dito? Pang bukod dyan? Bukod dito sa mga to. Ito. Tinatawag dito ay yellow thrush. Yellow thrush. Oo. Mukhang ngayon ko lang narinig yung pangalan na yan ah. Oo, kasi pangalan sa London, yellow thrush. London. Galing London yan? Oo. Ano pa? Ano pang mga ibang halaman nyo dito? Ay, ito. Mukhang alam ko yan ah. Ano ba yan? Umbrella leaf. Mukhang iba. Iba yung alam ko. Oo, kasi umbrella yung pangalan. Pag umulan, pwedeng pang pagpayong. Yun. Pwede Para pala. kahit ano hindi ka mababasa, ganun. Madaming purpose yan, no? Oo, marami. Kapag wala kang kasuotan, brief, ganun, pwede mong itapan dito. Pwede pang-brief yan. Mukhang ayaw kong gawin. Ano pa? Ano pang mga halaman nyo dito? Ito. Ano naman yan? Ay, by the way, ito na muna. Sige, ano yan? Ang tawag na dito kasi Spanish kasi ito eh. Spanish. Ang pangalan nito ay Rex. Ay, Frex mo. Ang sosyal ah. Oo. Talagang may Spanish. letter S o T sa ulit. Rex. Frex. Ganon. Ganon. Oo. Sa Spanish yun. Hindi ko alam kasi kung anong English nito. Madaling mabuhay ba yan or mahirap? Pag maalaga ka talaga sa mga halaman, siyempre, makakapagbiag ka ng ganito. Oo. Tapos, ito naman, yung nauna, ito naman ay sword. Sword leaf. Baka pwedeng pantagayan ah. Oo, kasi tignan mo, hugis ano to, pang espada. Kaya pala. Yung espada sa karne, ganun kapag nagluto ka ng adobo. Oo, ganyan. Ano yung pinakamahal nyong ano dito? Ano? Halaman. Oo, samahan mo ako dito. Sige po. Pinakamahal. Yan dito yung mga alam dito na pinakamahal. Pinakamahal. Mukhang malayo na tayo ah. Yan mga Lawak naman ng ano. kita mo. Sa inyo po yan? So mayaman kayo? Oo, mayaman ako. Halit yan lang. Sa inyo lahat po yan? Ito yung isang
pinakamahal na halaman Ay. ko. Mukhang patay na yan ah. Hindi, ganito talaga yung itsura ng halaman. Ganyan ba talaga yan? Oo. Ang tinatawag dito ay itself. Ang sosyal. Oo, pang ano yan? Pang ang tawag na dun sa Egypt, utsaw. Ah, Oo. parang utong lang. Ay, parang iba yan ah. Hindi, utsaw. Ah, Yun yung utsaw. ano sa Egypt. Ah, ganun ba yan? Ano pa? Yung maraming ano dito. Kung kilala mo tong ano na to, Oh, ano yan? grenades. Grenades? Oo. Ano Baka sumabog tayo dyan. Hindi sasabog to pag hindi mo nakalpit yung pin. Ah, Hindi, joke lang. Pero grenades. grenades ba yan? Ito Ganun naman ba? yung Ano mga yan? napakamahal pang ano. Napakamahal na halaman ko. Oh, ano yan? Petens. Chance? Oo. Grabe naman mga Chance. pangalan dito. Oo. Ay, Nagmula to sa ano, sa Thailand. Kaya Thailand. Petens. Ah, ganun pala yun. Alam ko na. Tignan mo, may lapit mo yung camera. Oh, O, tignan mo yan. Kapag nagluom na siya, kapag nagluom na, may lumalabas na, ayan o. Ang tawag dito sa buto-butong to, bukkels. cults. Bukkels. Cults. Ah, ganun tayo. Ganda naman dito. Ito, Dami mahal naman. pa tong halaman kong to. O, lapit mo yung camera, tignan mo may Oh. Ano po yan? dragon sword. Dragon sword? Oo, dragon sword. Lupit niya na. Kasi yun yung ginagamit nila sa, alam mo ba yung moving Avengers, Ah, yung armas ni anong tawag na dun, si Thanos, yun. ah, yan pala yun. Oo, yun. Ah, ganun pala. Ito naman, Ano naman yan? napakamahal ko. Mahal yan? Mga 30K. Kuha ko yan dun sa sa China. China ba Oo, yun? China. Baka ano yan, Tinatawag local. dito, ano, alam mo, kasi ito yung ginagamit na pang toothpick. Ah, toothpick yan. Oo, ito. Ah, dyan pala Ganun nakukuha. mo. Pag may dikke na simurot sa ngipon mo, ganun mo lang. Yan pala yun. Oo. Ah, Kaya napakarami kong ganun. so, Kaya pagkatapos ko kumain, didikki ako, ito yung inuusar ko. yan naman pala. Saan pa yung mga ibang ano ko? So yun. So, kuya, last na. May nakita akong kakaibang halaman doon. Yan oh, dalawa. Ano pong yan? Anong breed yan? Di ko po kasi alam eh. Eto, ipil. Ah, ipil. Ipil. Ano yun? Alam mo yung ibig sabihin ng ipil? Ano po yan? Ipil. Ipinipil niya ang lahat sa'yo, pero hindi ka naman gusto. At eto, akasyang to. Akasya. Kasya na ang budget mo sa budget meal pang tanghali, pero hindi na kasya ang allowance nyo para sa mansarin yung dalawa.